Pakasaritaan ni Korang Napoluan, lumtaw, ti kinapudno. Dear Manong Nemi, kasta ko na itiragsak ko Manong Nemi, idi makaawatak iti tawag, manipod iti maysa kadagiti inak nagaplayan, nga sumrek akas agtrabaho. Gabuta, karkaraduat ko lang ti college ket Burd Pasarak aging ka na nga nag-applyak nang isanda kadagiti application ko kadagiti opisina nga posible nga mangawat kaniya. Agreportak to kanon ito no Lunes manong name. Kaya narakop ko ni nanang iti na irut nanang. Dagos matlaing at pagtrabahwak at damaisan nga nangawag kaniya sumargak to nito Lunes. Agit na siya at anak ko. Tapno may trabaho nga dagos din turpos mo. Ket agdan tumutin sweldom, kinsenas kin katapusan. Wala nang. Ket siyempre, siyak matin di baka mo para karagiti gastusan tayo dito balay. So nga kayo, gusto nyo matin di trabaho yun. Into nag-asawa kami, kada to boyfriend ko, agar awir kay tulatan ti apo ko yun. Itur ka ano kami na tiniran tayong agwa. Agasawa kay ni Orly. Mabaig pa siguro nanang. Makatawan nan nagtatrabaho ni Orly. Kat siyempre, narugyan na matindi ng kurnong. Idun to siya, kadito pa lang ang nagtatrabaho. Agad, rugyak pa lang ang kurnong. Baka abutan na 2, 3 pa nga tawin. Kaya mabayag kayo na ya. Kaano kaya ti kaadat relasyon nyo? Ako pa makatawan mi. Ako lang. Pagtulagan mo na yung baga. Dahil pa mo ka din ti amin mo kayong kuha na. Sampay na nang. Kaya sa akong tulay pa ti amin ko no malpas ton ti kasarmi. Ang lakit ko na. Mo tultuladan ni dumadita. No ore agayan ayat na pa lang asan da pa nagkasarkit ni. Adan mapaspasamak ka na kuwada. Into no kuwan, handamat gayam nga nagkatuluyan. Di awanin. Hanin nga virgin di babae. Kasi ano pa nga darupan na nga isarang na iti lalaki nga may kadwa nga nobyo na o maasawa ng gusto. So nga si ka na, salamat matamti daya mo. Naragdagsak mo lang no, ikasar na ka, na ikari nga mga ikasar ka nga virgin ka. Yeah, tapno may bagay unay jay kinapuraw, jay purity, jay langa, unumaris tiya, trahe de Buddha. Sabi nang, hindi nag-asawa kayo kari di tatang. Virgin kayo pala di. Ano to ko na? Jack kasla jack nangeg. Kapag katawa ka. Di, salsalud-suda, apa idi ang kasawa kay ni tatang, di tatang. Virgin kayo pala di. Ansan? Loko mo kami di amam. No, saan nagsikog hindi, baka saan nakpili ka rantang ikasar. Sikog ko din ni manong mo. Dapat kami nga kakabsat manong nemi ka siyak ti buradek siyak laingan iti awang pa'y asawa na siyak malaki di at na nakaraduar. Tadi kiti muna nga kakabsat ko manong saan nga nagbasa iti college. Iti naggraduar dan ti high school, nagtrabaho da, naging ka nga nag-aasawa da. Ngayon siyak, karigatan na ninanang kan babayan may tulong ko nga buta halos working student na. E to tani Orly nga boyfriend ko manong name ket dare-diretso ti panagbasa na. Naging ka nagturpos ket adda makatawanitan nga trabaho. Dati kiti kundaw manong name nga isla iyar sa haas ni Orly nga adda ko mamatin mapasama kada kami. Yung kunakmat ket agtutur ka. Agpatinggalaing ti holding hands, nga basta rin agin narakop kami nga ginagik apagapaman. Sira ragsakak nga rod nga nag-report manong nemi iti Lunes. Ket siyempre, mababai na ka. Yung padamag ko pa'y gayam kini Orly nga agtrabaho akon. Ket kuna na kanyak, dati ito umuna nga salarim
ninanang mo ti date mo kuna na datan to may kadwa, siyak to mati i-date mo. O sige, unak mo. Manong nimi, may sa kada kitinatanong kong empleyado itinangorian kanya. Well, isa daytoy anong nimi ni Nelia. Alis gusto ka ba't ka makapag-adjust? Siya klamenti ko mangi-orient ka dagiti kabarbaroso mo rin. Kada kita'y awan pa'y makuna nga experience daw na yun. Nag-experience mo, hindi nag-OJT ka, di ba? On the job training. Awan, ma'am. Nakawawagan din, ma'am. Nelia ko naman latang kanya. Nelia. Thank you. Alam mo, hanggang narikat nga may yan. Agabay tatlamisaan. Kaya, tanod na problema, alis tum lang ibagawon no, sa lutsudin kanya. Okay? Yung dito may baga ka. Dito pisina, no si sango da ka. Kulam na nakasaysaya at da. Ngem, di mo maputipod nung agali da. No, tumalikod dan, itiliklikod ichichismis da ka. Iso nga saan ka basta agtalag? Hanggang kaputa, guwapo, kita na naisem, na siya ito magsasalita. Hanggang kaputa la pintas, na matilangan ang magsasalita. Saan ka basta agtalag? Basta agtanang ka lang. Noan niya may tudkang ka trabaho, iso trabahon. Noan damit may trabaho kang ka, tungpalan. Ngayon, tilabang balim mo nga tungpalan, ni boss, kaya di superior mo nga may isang. Awan sa baling saan nga ni Robert. Medyo, uwan, tandaan. Ayan? Siyak mo ti bang ibagam no, niya mo ti problema. Dapat siyak mo iti ko. Kasidgan ka ka. Okay? Okay, Korang. Okay, Korang. Okay, Nelia. Thank you. Tikin na siya at mo. Edi sumangpet ni boss, manong name. Insenyas na, ti susurot ko, si Marekak itipan na ka-opisina na. Nagdugo ka. Nagyamanak, sir. Okay na. Awan problema. Sinot ng orient ka ni Nelia, boss. Okay? Lalay nga ma. Tikait ko dito no trabaho. Adamat na ito din nga oras para iti break time, iti alas 10, 15 minutes, and then 1 hour, iti alas 12, hinggan alauna. 3, alas 3, another 50 minutes. No, adda na maipaaramid kang ka, kat saan mo na iring pas, kat alas 5 ni iti malam. No, kabayam laki din iring pas, iti another 15 to 30 minutes. Iring pas mo, without pay. Di kahit ko asawan, masapol nga da maitad kang katrabaho, nga aramidan iti na ito nga daw, iring pas mo, iring gas, aging gana ti 5. Ngayon nung kas pagarikan tada to, obrahim kat good for 2 days, o 1.5 days, saan mo nga yung overtime. Trabaho mo ti kabigatan na. Nalawag kayo? Nalawag, sir. Di ka karunan unay dito yung saan ko akayat. Agaramid ka anomalya. May panggrep iti kwarta. Imbagak manong naming tandanda anak amin di kita. Napintas nga rod manong naming ti Anayas, ti trabaho. Nila tamat na, Nelia, manong naming kang runan nga makisarsarita kanya, pasaray umaymat ni Robert. Cora, ay, Sir Robert, kumusta trabaho? Okay, mat, sir. Duwalawas mo. Kalito may ekinsenas, damo nga sweldo. Sir, inato edit na nanang ko. Diyan nga rod katapusan nga sweldo. Sino i-date mo?
Nagtulag kami ni boyfriend ko. Nga isunto date ko. The boyfriend mo. At then, sir, imuno na nga siya. Bali, halos nasurok ng mga tawan ng mga opisina. Kung nakduawang pa yung boyfriend mo. Arman ka ko mo. No, sir. Amok sabat nga asawa mo. Kinumpirmaran ni Nelia manong naming nga dan asawa ni Robert. Kitsi ka, Nelia. Balasa nga pa lang. Boyfriend nga eh. The boyfriend ko nga matayo. Nagtatrabaho di siyudad. Di Manila. Pasara agawid ti maminsan di makabulan. So pa nag-date me. Kabayatan nga awan ni Sona. Awan reserva. Awan reserva. Sobrang ka din reserva. Iba niya ta mo, baka yung boyfriend mo di Manila, kita damat reserva na. Ni Sir Robert, ada asawa nan. Adan. Sino ba chicks na dito eh? Abay madlaw mo't kinapalikero na. Sila ka dyan eh. Sila saan nga map na kiti may sa. Ay, ang munti magbaga kanya kung ano mga ibag tagastalo. Saksama ti nagbali nga jismusan. Saksama ti nagbali ng mga chichismis ti biyak ti may sa nga tao dito eh. Nag-date kami kininanang manunemi, nag-mall kami, kadidi nga pa nagsweldo. Hang, isapingan ka. Ninan. Mati, pangusaran. Andiyan nga rin balay, pangusaran, para balay, katangin ta. Tapos nung mga sibro kayo mata. Kaya ito pakalaglagi pa nyo, dito muna nga sweldo. Sige, anak. Sige, nas ko na. Pambanutek nga rin na anang. Awan nung nga dumte nga problema. Problema nga niya. Problema ti trabaho. Anya kan nga minti madlaw mo Ada ka di kas parparik na kang nga problema. Matya mo. Okay mati trabaho. Okay mati panakilangin ko kada kiti padak ng empleyado. Baka mat no dagar-arim kang kasadyay. Amo damat nga ada boyfriend ko. Kaya ori no ada boyfriend mo. Kastangan ti madmadlaw ko eh. Sila pa nagkurso na din ni Sir Robert kanya. Baro ka di pa iso na. Da asawa na na. Ibagbagak nga rin kaninelya nga tutupan na ko ma. Tapno, dati kahit ko sa wen, imbas nga may kanyak, mapang kaninelya. Tapno, saan nga siya tipagbalinan na kirida na. Anak, ura anyat araramidan ti may isang lalaki, no saan nga kayat ti babae, maraming. Vice versa, ura anyat araramidan ti babae, no saan nga kayat ti lalaki. Anak, liklikam, ti makirelasyon ka di kita danin ta asawa. Wanang, adamat ni Orly. Ito lang nga, baka nung isinanak ni Orly, no, kas di nga saan ko nga maipaiti, amin ko kinkuha na. Nag-date kami mat ito ng katapusan, isod mat i-date ko. Baka kidawon ng anak, nutahan mo kayat, maaramin. Kahit no dati man ti pangguraan na ganyan, kahit sa mo panangitad ti amin mo, kahit tawon maaramid mo. Siguro kat saan kaya nga naikari itong kalmaysa. Iso nga di awate kon ti katapusan nga sweldok manong nemi nag-date kami kini Orly. Wow. Kita lang mapasamak na sikat mang-date kanya ka. Si kamit lang mang-date kanya ka. Kahit ko sohan, date ta na si kadagastos. Kahit ko sohan. Tanong mag-date tanong ka, siya kadagastos, di ba? Wala, sikat lalaki nga. Kahit kumusta mo dyan? Awang ka di mo lang problema at trabaho? Met.
Awan ti mang kuriro ken ka, kadagiti lalaki. Awan met, sigurado ka. Sigurado ka. Sino ko ma? Awan met ti single nga lalaki dyan. Puro naasawaan. Kaduan na nga babae ang kwa, single. Ngam tsaka mo, no single da nga, ada aking igam kadakwada nga, ada asawanan. Datot liklikam. Ado dita kaya di kita ada asawanan nga nalalain ti diskarte da nga di kita bachelor. Iniyawis ni Orly, manong name iti pa nag-check it mean I'm sorry, Orly. Sorry. Okay lang. Bawatan ka. Ang bali? At damat dito ti mabaling ako. Nga aniya? Ada ka di sa baling ng babae ti biyag mo? Siksikalaing. Kamuto siksikalaing ti patpating ko. Umanahin na maramanak di lips mo, sweetheart, ha? At dati kiti kundaway manong name iti opisina nga no awan ni Nelia. At na panan na kasi dyan. Kat siyempre bakante dyan lamisaan na. Umay ni Sir Robert manong name alain na di tugaw ni Nelia sa naisidig kanya ka. Hi. Sir Robert. Awan matla problema. Awan. Okay man trabaho. Baka man ta kanya ano ang problema, ha? Awan sa baling sidgam before our boss no sanga siya. Kaya butan no niya man ti problema, mo kanya idam ko mat ni boss. Kajay. Di ko na ti rotation na. Napintas ka. Cora. Hala, di mo na isa si Dr. Rupam. Nagagasgasat na ti lalaki nga makaarako, makaagi, ken makatagikwaken ka. Diyan boyfriend mo, saan nga manag-chatsing? Saan? Very gentleman. At dati babae nga, adada kay kayat dali medyo nakuti nga boyfriend. Nga ti gentleman. Ti kayat ko kay gentleman. Saan nga bastos? Baka matigit-adda kami, hindi kita babae nga. Iso da pa yun tiyo, marakop, handa maureng o marakop di lalaki. Bigyan natin pagsasalitaan to, sir. Anda to bisina? Okay. Sika malit ng bagat kasta. Mabaling nga din nga. I-date ka into no after office hours. Kasi kung i-date na kita at asawa mo. Matrelasyon ta. Bus ka laeng. Di mo kayan. Tsaka yan, sir. I'm sorry. Hapi nga siya. Ninilya at kurso natin kayong ka. Nadugtalan na kami ni Nelia manon nemi itikas diyeng putsura mi Kenny Robert. Dagos manong nemi. Nga insubli ni Robert ito gaw na ng emplastar. Sana pa ni tilamisaan. Edita observare ti reaksyon ni Nelia manong. Oh, mat. Naisang matlata. Medyo nabayag, tinapanak siya yung baon ni boss. Yung okay yan. I-report ko ng boss into na umalim. Ada ka di problema? Cora? Awan. Okay. Ituloy mo tagtrabaho. Takastak man. Ha? Kaya ulit tagtikunak. Agan-anad ka lang dito eh. Ang nagabutan na siya at na magsasalita ti tao. Okay lang. Baka lumabalin. Daan niya kahit ko sa unitayan. Agan-anad ka lang. Dua bulan. 3 nga bulan.
may kapat nga bulan nga trabaho ko na ano. Awa man ni Nelia. Masidig kanyak ni Sir Robert. Hi. Abi kasta ka makisarita kanyak, sir. Nakasasidig tarupang. Kahit ko lang yung palangap keng kati kinabanglok. Lalaking lalaki. Kahit ko magkamalangap ti banglom. Hmm? Huwag kayo. So, masidig pakit sign dito. Kinitak. Pakisign. Talan. Masapol dito. With your signature. Oh. Sige, sir. Nalat sign pen ko, mano. Sa ko pinirma. Thank you. Ala. Dapat flying kiss na. Ano kasi dyan nararamidan ni Robert? Ken ako rin ka. Apeng nervyosak. Apeng at pinirmaak na blanco. Kahit ko lang amin ang ngomadayo. Para bing nakasasadag namin. Kaya saan lang alam yung pinsanan nga tapin na pirmahan na. Diyos ko. Sabi ko matawan ti, madi ang kahit asawan dito yung parparik na kanya. Manong Naimi, nadlaw ni nanang naslag problema at tagadi problema anak. Oh, mati ko nak nanang. Ay maapi ka langam ti adda problema na. Awan nang. Tila pa panunutik at nabayagan nga. Sana kinawagan ni Orly. Kaya iso tawagan ano masango. Sige nang. Tawagan. Busy manong name di cellphone na. Tumadamdaman man ang awagak ko na. Naliplipatak mo din. Kabigatan na manong name di tawagak unattended. Happy nga tayo. Nag-message sa klatan manong. Hi, sweetheart. Kumusta ka? I miss you. Narid na manong naming saan na tinexbakan. Busy nga ta? Tikas itong oras. Baka madamdamalay. Dantun na reply na. Yung makabulang matlayangan manong naming aong komunikasyon mi kini Orly. Ape nga ta. Hindi dito yung papaspasamak. Ape nga naduma ka nagkabakabak. Siyempre ka kiti opisina ti kabigatan na manong naming nakatutok nga dagos iti computer ko. Gabuta, adari kiti saan ko na iring pass iti kalman, kahit busy ka mag-iring pass. Edin to, manong name tayo di talyawak ni Nelia. Gakano kini boss? Sino ka boss? Ni Robert? Na? Ni Big Boss. Apay? Tsak manam mo. Imuno na ka, siyak tinapan. Kalpasan na ni Robert. Kalpasan na, kita dumapay nga kadwa tayo. Kaya pa nagagad natin matasimura ka. Kaya mo nga tanadlaw So kasi kakanong sumarang. Apa ngamin? Dan sa problema si ka. Ang problema? At anomalya. Anomalya. Okay. Diyak mo namong ilawlawag at diyak mo namo. Diyak mo aramin.
Apay, bigla na nervyos ka. Awan, kura, no awan aramid mo. Awan turumbing nga pag nervyosan. Kaya awan aramid ko. Nga madi, ti amok. Sabi nga nervyos ka. At ba pukpuka nga kwarta? Hamat siya tagagam ti kwarta. Oras ang nga siya tagagam ti kwarta. Talain kan. Natanimusan na, hindi ka dadiri doon. Cora, sikat sumaro nun. Awan mas mumaya kon. Tugo ka. Manong bulan mo dito yan? Ag 5 months sakton, sir. Kada ito katapusan. Always 5 months na. When, sir? Kabayatan ti 5 nga bulan. Anong di kita nararamid mo? No anya ti maipaaramid kanya, sir? Isot aramid. Inanomom ti kwarta. Nginaruhar mo. Awan ti kwarta nginaruhar ko, sir. Di na siya set ko mano. Muka sa pulap ti kwarta. Di bagang umangan niya. Tamabaling ko ba't ngitid kan kapers. Ti personal nga kwarta. Ipabulod. Masangkit nga. Usarap ti kwarta ti kumpanya. Sir, awan ti kwarta kayo susar ko nga kwarta ti kumpanya. Ti ususar nga kwarta kat ti sweldo. Yung madabidan siya. Nga sikati ng nangiruar. Ito na itang kwarta. Daytoy. Kitayem. Permam daytahan. Permam dayta sanggari. Sung batam. Malaksid no ta panagduwa-duwam ta pirmam. Ngem kitam dinagduwa nga pirmam sikat makita ti pirma nga pulos perfect agpapada. Pirmam deta, di ba? Huwan, sir. Apa nga aglipak kapay laeng? Anat linaon deta pinirmaam? Awan tinaramid ko nga madi, sir. Awan ko lang pailaeng idinto tanig. Nakalawlawag. Amon ti mo ka idi nga makita nasingpat dito yung empleyada ko na. Sika, timbilang kong kakasasayaatan kasi singpatan kada kayong empleyado. Ngem, nagbidutan. Nakadaldelikado kagayam. Naulimek ka, naemma ka, nasyat ko panaggungunaw mo, panaggungunay mo, panagsasalita mo. Ngimitiligodan ti amin. Kasta ka kaya? No. Hinpasigabsap ni nanan ko kanyak, sir. Nasanak nga agaramit, tisangan na siya at manipot pa nagubing ko. No, daman pagbidutak, gagangay lang ibidut. Di ba pabasol yung kanyak circuit pulos ganyak maaramin. No may panggap iti kwarta. Jack maharamin, sir. Jack maharamin. Asin ang artito, Dok? Idin to tani.
Dadat ebidensya. Nagpili-pila ka. Tayo pa nag-exit mo dito kumpanyak, doon at pagpilian. Termination, bueno, resignation. Na termination, may bagarita ti rason. Maapay nga terminate ka. Ngayon, no resignation. Mga mahal nga ti rason mo lang, kahit ada sa bahali nga napimpina sa pagtrabaho, mabalin mo iti makastrek iti sa bahali nga pang-opisinaan, nga nadalos tinagan mo. Termination, bueno resignation. May edad kang kompleto ng sweldo kada ito ng bulan, oras ang pag nagtapos. May sagana. Basta rin, hindi mo ang resignation mo. Kaya submit mo, ita, na daw. Awanin, tinaskan pa nga, damagin ka. Mabalin mo ti promote. Nagsubligan tulangan ito no, isubmit mo ti resignation mo. Sige, promote. Promote. Kasla makulkul ti panunot ko manon nemi agkupit ti barukong ko no daduma. Apay nga ta. Nasasin pa iti tao nga kasaysayaat para kanyak kat nasiyatak nga tao nga nagbalinak pa nga dakas. Dinamag nga dagos ni Nelia manon nemi no anyat na pasama. Husto ka. Husto ka, Nelia. Di damom ng imbagam kanya kidihikit sa anak abastag talag kadigit tao ditoy. Nasayat da, nakasangsangom, ngayong tiliklikudam kat dakas da. Nasa sino pa tinaltalag ko. Nantiyak masawan. Si Kamalat makasungbat Nelia. Datang sa lutsod mo. Kahit nung di mo kayat, kasungbatan. Dahil ito sa lutsod, nasumbatan. Nagbalin ka kadig nga pudno nga na siya at kanyak, Nelia. Come on, dakan madla mo nga madi. Excuse me. Naramin kong resignation ko. Mag-resign ka? When? Kabuta dyan may karita ito kumpanya. Kumpanya nga yan, di kita kadakdakas nga tattao. Manong name idadla akong dito'y balay, intuloy kong tinagsangi. Hindi mga alay ayan triknak, iso pala pa nagsaludsod ni nanang kaniyak. Awan, trabaho ko nanang. Napabasolak na siyak tinagtakaw iti kwarta. Mati-mati nga rabin mo. Dakay mat lang di makasumat nanang. Hanggang maaramid tikas jay. Ala anak, ala. Gagangin lang deta. Siguro kat talaga nga naikari nga saan kang agpaot sa jay. Di da ka siguro kayat nga kadwada ka sa jay so impamuspusan dati pa nakaikat mo. Iti kasdiya pa yung klase nga pumuspusan. Hawang ka dito atapang nga kinaramid. Saanin na saan ako nga atap. To orin no atap ko orin niya ditan. Saanin nga mabawag pa di amin. Ngayon para kanyak nadalos ti konsensya. Ti matang ni Apo Diyos kat nadalusak.
Oo, ito mo na, anak ko. Mom, no dali iti kakasta pasabak lumtaw ti kinapudno. Lumtaw to ti kinapudno nanan. Hoy, sa ngagnanayon siliman ti pudno. No sa sinuntuman, no sa sinuman, iti akin aramid iti dayta, mamon ito mamon. Madusan to, kunak banlangan. May isa pa yung problema na, no? May problema. Ti boyfriend ko. Ti matungtawagan. Siguro, nandaro lang atan, nasaan ako nakayat, no, agdinamag. Nakabilitan nga, nag-resign na, iti pagtrabaho ak. Nga pati mapapabasol kanyak nga anomalya. No sa sino ba tinasingpet? Nasingpet. Sa sino ba tinasiyat? At tao, isupit mapadpadakas na anak. Isupit nagbaling na dakas. Isupit nga ko na, lumtaw, ti kinapudno. Dundum ting deta nga panawen. Madalusan tumalat nagan mo, anak. Kansi ka malat nagkunang nadalos, tinagan mo iti matang ti Diyos. Ngam ti matang ni Orly nga boyfriend ko. Ano nga minti talaga nga among nga rason, no? Apang nga nagkikay kang kati boyfriend mo. Dahil nga taasan ko para ka ito, ti amin-amin ko na. Alala, anak, kasto yung daramin. Agmubuan ka nga dagos. Ha? Sumapol ka ti sa bali nga trabaho. Ado di tati mabali mo ang pagtrabahoan. Tapos na nga ron tinaramid ko manong nagsurat ak. Binabaliwak ti nag-apply. Kada kita nag-apply ak kidi. Barbaring na damay sa katakwada at tumawag kanya. Ay kang na nga. Iti may sangal daw nga dakitimul. Sabat ko ni Orly. Hindi nadlawnak ni Orly manong nagsarding. Nagsarding akman. Tsaka mo noon aramidag. Siyak tumasidig. Naging ka siyak timasidig man. Orly. Oh. Kumusta kan, Cora? Di mo malang sungsumbatan ng tawag ko. Di mo malang replyan di kiti chat ko. Busy ako. Nanayo na nga trabaho kiso nga nagbali na ka busy. Sorry ha. Kumusta ka trabaho? Nagsapsapo lang nga rin trabaho ka. Tabay? Forced resignation. Tinapasama. Napursa ako na nag-resign. Taping amin. Napabasolak ng jak mataramin. Di ka di awisan? Nagmerienda? Awa anak ka din ta puso? Sige, tadya banda. May kan. Kimalikudan kat nagnan, kat dati-dati nga, kibinin nak manong name. Sa bali talaga reto nga lalaki. Ada ka di pa kayo naigan na, di trabaho, hindi pa nagikay na kanya. Nagmerienda kami manong naming kaslasang kami agnobyo. Orly, alik dati agundaway, amang saludsud ken ka. Anya ti basol ko ken ka. Mabitlahin, at isan ko ken ka. Inoray ko manong, talo. Picture. Nakalam na kita nga picture. At darangisan kanya. Picture yo kini Robert nga nakaragraksak kayo.
Awa malagip mo kastang eksena. Nga tunggal asit gan na ka ni Robert. Nakaragraksak tarupan. Nakaragraksak matisona. Siguro, no saan iti opisina, ti pagkastaan nyo, nakaragraksak kayo manin. Nag-date kayo. Awanted niya mga relasyon mi kina Robert at mag-date kami. No dagit ng eksena, gagangay lang no masadag ti superior mo kit makiang-angaw ka. Di ka kadi sumakay. Awanted niya man relasyon mi kina Robert. No siya man ti pag-imimunam. Dato pa yung picture. Nabit pa dito eh. Data. With flying kiss ha. Sino nangisan kang kadagita? Mabaling ka din mamon no sa sino nangisan kang kadagita? Nelia, tinagan na. Nelia? Anya ti rason, tapno isan na di kita. Anya rason, tapno mapicture di kita. Sino ni Nelia kang ka? Isot ka asid kang kanyak. Kaya isot kang kanay mga ibagbagang nga saan kang agtalek. Dadagiti na siya at di pa nakisasarita na. Ngam tilik di ko dam kat chis-chismusan na kakunan. Gayam kat isot akin naramid ti bagbagana. Nakasaysayat kanyak. Isot nung riyan kanyak, agabay kami tilamisaan. Abi pinicture na ta, sana insan kan ka. Tapnog sinata. Kinapa yung haramidan na. Sa dinot ayan ni Nelia, kadagitan na eksena. Mayroon na nga awan. Baga pag-imunan na ka ni Nelia. Ta ni Nelia, crush na ni Robert. Wala nagtulag da kiti duha. Amang padisi kanya. Apay kaya't nakabadis yan. Kaya po ka dita. Awan titilawan ni boss kadigit ti trabaho. Kaya po ka dita. Posible nga sa pawak ni Nelia nga mununat nga may promote ng kawana. Ni mapayagas at kinadagas ni Nelia. Ito nakasaysayat. Pudno gayam ti kunana. Di ka basta agtalik. Nakasaysayat man ng kayam. Isumot gayam ti kang runaan. Ibagbaga naman lang yung bagbagin. Katkas ko na niya ng lomtaw ti kinapudno. Pinagpadakas dak. Nagkonsabo ti kiti doa. Malagip kun nga da pinapirmaan ni Robert Idig ang blanco. No apikit nga nagpirma at gapot nervyos ko. Anong orat itan di plano? Saan mo ka di mapandalusan tinagan mo? Orly, babain ka na kita nga ladawan. Di mamiisakin ka. Siyempre, sa sino ko mga ti boyfriend, nga di girlfriend na kat makita na. Apik hindi ka nagsaludsod kanya. Anya di gitoy, anya di kita kanong kuma. Saan ko nga napanunod? Awang ka dito pa nagtalik mo kanya.
Orly, baka ket no, di nakayat, nasyakti mo nang mang tagikuak ang kuwana. Baka kaya natadaanan ti asawa with experience. Dahil at simplo ti panunod ko. Baka nakarkarinyo nalalailo ni Robert ng siya. Baka ti kayat ni Cora at dagitay kaskin ni Robert nga ad experienceanan ko na nga. Nag-conclude ka nga dinak kinasarita. I'm so sorry. Kung baka basulok man tinag-conclude. Siya ito na nagkita ta. Tapno madalosak tinagan ko ken ka. Ti kinatahok ken ka. Amo ti Diyos. Sinadalusak ang babae. Tsaka maaramid ti papabasol na kanya. Si Ardel, kaya danas ka ng pawanan. Thank you na nakita ta, Robert. Orly ko na. Pudon saman kami nga deklarasyon ni Robert. Awan, abi nga Robert ko na. Nagkamaliak lang. Si Kaman. Naiyostorya kininanang deta nga panagsarita mi kini Orly manunin. Ganawa niya itati panggap mo. Mabangga ka di sublit yung opisina. Yung opisina yung tapno. Dalusam tinagan mo. Saan nanang? Saan? Awan pa itinanan ng ebidensya. Ito na minsan manin manunimi nga panagmulko sa bali manin tinakita. Ta Robert Kininelia. Iti may isang food chain. Ang sinsinubo na. Dagiti ayop. Dagiti animal. At da asawa ni Robert. Kabit na ni Nelia. Siguro, kursunada talaga ni Robert kanyak. Kahit nangaramid man ti pamuspusan dat nga Nelia. Tapno mapukawak iti problema da. Iso nga, itatawa na kung isudan. Ano ti klase da nga tao di kitoy? Apay nga agpaot da dito lubong ni kitoy nga sa iro. Diyos ko, italag ko ka na kayo ti amin. Intuloy ko lang tinagsapol ti trabaho, manunimi awang mo ti makure kung tawag, di kita nag-applyak, aging ka nga na ure kung tawag manun. Saan ka nakapunbuk ka niya? Sinong batak? Hello? Cora. Wen siya ng Cora. Cora Sanchez, sir. Nakastrik ka din trabaho? Sino na ito eh? Siyak ni dating ang boss mo. Boss? Wen. Tinawagan ka, no, kahit kumamuan, no, nakastrik ka sa baling ang trabaho. Mano ka dun halawasin. Dan makabulan. Si Pudi dita, pinarsa ka nga nag-resign. Nakatawag kayo man, boss. Di salsalud-sudik na dan trabaho. Awang pa nga rod. Nag-report kayo to Lunes. Sir, lumabalin. Kahit kong isulnitan tinyaman nga. Nakabasulak. Sakitan din na makumbaba nga dumawat iti dispensar kat pamakawan mo. Nakadakil nga medyo ebidensya. Ngayon di ka pinati. Ngawan ti mati nga arapin mo. Mabalin mo ka di, tagsubli, agree-apply. I-consider kung hang ka nag-resign.
dire-diretso trabaho. Dahil makabulan nga sa mo pa nagtrabaho. Iraman ta na trinabaho. Hindi nagsweldo kami. Tapno awan ti po ka mo. Kaning kang katuwad akla bonus mid-year. Kana end of the year. Nandalusan tinagan mo kanya. Nadulusan tinagan mo ito kumpanya. Are you crying? Di mo ka di kahit nagsubli? Please. Kung konsensya at namin, no? Hanggang pasublikin ng kama. Kapag sisirno pa, iti talaga nakupudpud, no? Iti arabin na, isupay iti mapadisi. Ininto dita, ado dita, nagitay, madit aramid na, isudat agtal na, ednad. Diyagon kahit nga makatrabaho di kiti dua, sir. Sino? The Robert Kininelia. Iso nga, I'm sorry, sir. Nusumrekak dita into lunas kit madanon ko ida. Amang ano sana ka makapagtepel. So, ano dapat sa balingan branch kumpanya. Ijayak langin. Awan ti pagdanagam ka putag ng gandang na terminate. Inikkan ko isuda. Adon dagiti na urnong ko ebidensya kontra kadakwada. Tagrunahan ti amin ti kaadda ti illicit apirda. Isuda ta kinaramit ti amin. Awandan, ni suman ti kayat mo saanan nga makita ken makatrabaho. Awandan. Mabaling ka ni Miss Cora, sumrekan ti Nolones. No anya di posisyon ni Robert. Sikan ti mangala. Dagos ka promotion. Sir. Ito ka di supapak. Ti panagbalin ko nga nasyaat. Nga resulta, nga limtaon ti kinabud no, sir. When? Nasa sino ti may rumen. Anad damat nga kayat ni Apo Diyos. So, mabaling ka din nga takan to ni Lunes? Yes, sir. Ag-report ako to ni Lunes. Nasta mo na itiragsak ko nga arakop kay ni Nanang. Gusto di ko na yun, Nanang, luptaw ti kinapod mo. Agsubliak mo lang ti trabaho ka dati. Kat kaslasaan ang nag-resign. Dati kaon ti trabaho ko makabulang at agsuldo ak matlang nang. Gatat ko na ni boss. Nasad, anong asta? Ken nangatod ti posisyon ko. Agad nasad, anong asta? Itam kadlayan nga niya. Ti ko nakaroon basta lagat awan man. Di nga aramid mo. Sika iti madaydayaw. Sika ti talagang kay-kayat. Ken love niya po Diyos. Manong name nagsubliak nga ulit trabaho kat nakaragsakan. Ta siyempre, saan nga pa naging kukuna, nga pa nang welcome back kanyak nagiti ka empleyado. Saan kas idikidinelya nga plastic gayam di kinasayat na titranta ng babae. Nagsublimat manen manong name ti dati nga singed ti tunggal may sagata kami kini Orly Wen. Ket kuna na kanyak. Napintas na posisyon mo. Kastawit kanya. Mabalintan ta kasawa. At sakbay nga nagkalaysa kami manunemi Kenny Orly na sa nga ilik iti may sa nga malam ni Nelia. Saan ka gandakos ka nalasin? Abi kastamat tindilangan. Kimutong ka, pimangit. Diyan kami makaturturog kan makapangpangan. Naging ganita kita upay trabaho. Kit kumusta kay matangkin ni Robert? Na minsan nga, rinaot nak ti asawa na. Kit kakaasit na may anak niya.
Abi ngamin nga nagrelasyon ka kang kuana. Inaramid mo kas dyan, nagpadpadakas ka niya, di matang ti boyfriend ko, di ba? Tagimon ka, ngasla siyak ti kayat ni Robert. Amo nila, jak pulos kayat ti makirelasyon ti adanin ti asawa. Tapi naramid yo kanyak ti kasdyan. Ano ti basol ko? Nagbidutak. Nagtalegak kini Robert. Ngim inadipanak ni Robert. Jak pulos makapalusot, makaliklik. At igam na ebidensya kontra kanya. Baglaki din. Talikat kami nga agpadpada. Baglaki din. Tawanin ti rumbeng panang blackmail na kanya. Mapilpilit na naglaing sumurot kang kuana, nga pag mangipaay di bagay kang kuana. Madigayam ti resulta, ti mading aramin. Makon konsensya, awan parang tal na ti panunod ko. Sungimayak, tapnong tumawatak iti pamakawan mo. Okay na nga, awan problema. So nga talamidam nila, ang tangin kit kunam, nga talaga nugutin masanga na siya tinaramid mo, sapon nga ulitan ti madi agaramid ti madi. Kaya, itaklin mo ko na po Diyos ti amin namin. Pakawan ka kang kuana, kit kidawem, makapag-recover ka, mas masublong ti dati, kanda makasrik kan tumatlang ang trabaho. Gayam, natulagan ti kasarami ti boyfriend ko. Kahit mo pa ngagsina kami. O may kanto. Yung matandar ngagpeso ni Nelia manunemi kat nagbali ti langana. Mapaspasublinan ti dating ang langana. Congratulations ka na kayo. Hala, itultuloy mo tagbalian na nasingpet. Tapos ni kasta, mapasublin dating ang langam. Kahit mo makirelasyon nga itong mantimay sa nga lalaki, dahil ito sigurado nga maikasar na ka. Insagutan na kami ti talong anak. Insagutan na kami ni Apo Diyos ti talong anak kini Orly manunemi. Napintas ti anayas na ragsak kami manong. Kat syempre, nasalunod pala ni nanang, na isunod ti may sa akang runa nga mangkit-kita karagita anak mi. No adda ka mga padpada kini Orly, iti trabaho. Dahito nga ron, ti pagkasaritaak manong, kat thank you, iti laing mo nga nang ibasa, kat nang urnos, kalpasan nga nag-insend kang ka dito na through your messenger. Thank you, kat sabi ko mata, na nakaibati akma diti adal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak ka nagdangag, ka nagbuya. More power to your program. Tuwing nga rin agyaman nga paghaya mo, Cora. Thank you, Cora. Thank you kadagiti nagbuyan.